pagtsatsaga. Mahirap ng buhay. Pandemic. Magtanim-tanim tayo. Sili. Ito. Tsatsaga ng mga sa hirap ng buhay. Kasi magtanim-tanim tayo. Tanglad. Lemongrass. Lemongrass to. Oh, yan. Tanglad. Tapos ito ang munggo ko. Yan. Yan yung ano? Mami, galing pa ng Palawan. Hindi na kailangan pumunta ng Palawan. Kayang-kaya naman ito idaingin ko kasi laking sinira. Nung araw, 25 tipimos lang. 1969 ang isang kilo. Kahit anong klaseng isda sa Simirara. Magkano na ba yun? Oh. Ngayon, mura lang po sa Palawan. Mahal nito sa air cargo mo. Oh. Kaya ko. Kaya ko na ingin mo. Ibabad lang muna natin yung Mika. Yan na naman ang buhay natin dito sa Manila kasi laking Manila na tayo pero hindi pa rin mawala ang pagkabisaya natin sa pagkain. Ang pagkain ng mga Bisaya hindi makalimutan yan. Kasi pampalakas yan. Kaya kita mo si Manny Pacquiao, ang kinakain niya mais lang. Mais ang paborito niyang kainin na humay. Kasi pampalakas yan sa mga susuntok. Oh. Bisaya, malakas. Langka is paborit. That's my favorite. Dauma. Dauma si Gini. Kumatansik. Yan o. Sarap yan. Ang sarap ito. Pag ilihaw luto mo to, dyan? luto, Oo. dadaingin ko nga. Naubos na yung daing natin. Galing pa ng Palawan. Oh, dadaingin ko to para panghalo ito sa mga gulay-gulay. Langka. Pinakadabis ko sa langka. Ang daing. Pero gusto nang dulog, ginagang baboy. Ayan. Tingnan mo. Ang gusto ng tiga dumrog nilagang baboy ay sa Pag dito ka lang bumili niyan sa Muñoz Market, ang mahal. At bulok na, hindi na sariwa. Ayan ay may contact tayo sa Palawan. Doon sa Liminangkong. Sa Liminangkong galing yan, Palawan. Oo. Hindi ko sinisa. Mawasak sila. Sarap ito. Oo. Oo. Yan. Gata. Simple lang yan mamaya. O, kumukulo na. Kumukulo na yung munggo natin. Tingnan natin. Baka mamaya umikit. O. Ayan. O, kumukulo na. Maya yan. Huwag na yan. Pagka lumambot, okay na yan. Simple lang yan. Tapos yung malunggay natin na sana. O, yung nag-iimay. Nag-iimay. Ano pa? Ha? Business woman. Manufacturer of all leather products. Pa tayong mga gulay. Kasi mahilig tayo sa gulay sa mga Bisaya. Ito, tingnan mo. Sarap yan. Pausok. Paano lang natin yan? Steam lang. Ito, nilagang baboy. Oh, yan. Para ano, marami pinapakain eh. Oh, yan. Ito, ipa-usukan na natin. Steam lang yan. Tapos sausaw sa ginamos, bagoong. Oh. Munggo. Yan.
Merinda lang namin yan. Merinda lang ng mga Bisaya to. Walang sinabi mga Jollibee dito, McDo. Tingnan mo. Sarap. Native pa. Ito lang kinakain ko noon eh. Sa hirap ng buhay. Hindi na kailangan kumain pa na walang hamburger pa nung araw eh. Ito, pampalasa. Masarap din pampalasa. Sibuyas na mura. Isa rin ito napapasarap ng lasa. Kaysa yung mga nilalagay nila yung mga magic sarap. Hindi yan pwede sa akin. Marami chemicals. Ito, isang napapasarap to. Murang sibuyas. Ito kasi mapait to kung hindi natin pakuluan. Kunting ano muna, kunting ano lang, lakwa. Ibig sabihin, lakwaan muna natin ng kunti. Kasi mapait ang langka pagka diretso mo. Pakuluan na natin ng saglit. Maalis yung pait niya. Yan, malapit na. Malapit na ang munggo. Malapit na lumambot. Ang mga pagkain ng mga mahirap. Yan. Ito, i-steam lang to. Sarap na gulay ito. Ganda sa katawan. Sausaw lang sa isdang bagoong to na galing Antique. Matabis. Sure ball, malinis. Pag bagoong ng Antique. Ang hirap ng buhay ngayon, pandemic. Ito lang muna yung mga pagkain natin. Gulay-gulay. Yung maganda sa katawan ko. Steam lang yan. Yung mga diskarte dito. Katawan. Malayo sa high blood. Malayo sa diabetes. Ganda sa katawan. Ang gulay. Ang haba pang buhay niyo. Tanglad at saka yung dried fish, daing. Tapos ilagay na rin natin yung pangalawang dapat ko. Para marami makakakain kasi pangmasa ito. Para sa dami ng anak mo, itong pakain mo. Kasi hirap ng buhay. Para makatipid. Lolang. Kunting asin. Ito. Sarap nito. Pagkain nito sa mga tabi ng ilog. Yung wow! Sarap talaga. Sarap nito kung nagtatanim ka ng palay sa bukid at saka yung nag-aani.
o sa tabing ilog, yung mga ganitong ulam. Ako. Alam mo ang pinakasikreto ko na pang magic sarap, itong bagoong na isda. Galing pa ng Antique yan. Itong pinakabitsin ko. Yung bagoong na isda. Is na mga magic sarap na yan sa mga ganitong luto. Ang pang bitsin ko dyan, mga magic sarap na yan. Ito bagoong na isda. Ito ang pinakamasarap na gawin mong bitsin sa mga gulay-gulay. Hindi ko na ilagay yung unang gata. Oh. Pagkatapos yan, itong murang sibuyas. Yan. Oh. Steam lang yan. Oh, wala ng tubig. Wala ng tubig yan. Saw-saw lang sa bagoong yan. Masarap to. Sandali lang yan. Wala ng tubig-tubig. Steam lang, ano lang. Magtutubig siya ng sarili yan. Kaya, okay na to. Malunggay na lang. Napakasarap nito. Grabe ito. Pag sa tabing ilog ka, napakasarap nito. Lalo na pagka yung kuhol, yung ano tawag nito? Panag. Suso, yung suso. Pinakadabyas ng suso dito. Marami itong luto ang langka na may laka. Kain ng mga amigo ko sa probinsya. Ganyan mga amigo. Luto na. Napakasarap nito. Once in a blue moon ako magluto nito kasi yung mga kasama ko dito sa bahay, mga Tagalog. Kaya kung Bisaya, mga amigo, ganyan talaga ako. Hindi ko kalimutan itong klaseng ulam na to. Kasi sanay ako sa mahirap. Yan. Lutong karaya, Antique, Ilonggo, parehas lang yan ang luto. Aklan, Kapis, basta sa Panay Island, ito ang mga ulam namin. Kasi mahirap ang buhay nung araw. Wow! Wow! Ito, mga ikaw santo. Basabasan mo sa Panginoon itong pinagkaloob na aming tatanggapin. Buhat sa iyong kabutihan sa pamamagitan ng Kristo ang aming Panginoon. Mukbang na. Ako na. Ako na. O, kako ka. Hidlaw ko. Hidlaw ko lang ka. Hidlaw ako. O, hidlaw ako. O. Hi guys. Yan. Yan ang mga favorite number. Amigo. Ito ang mga favorite, ang mga amigo ko. Favorite number ko ito. Mga sultan. Ako di ako kumain. Dinamos, salin sa pandan. Hap. Panghawan. Hap. Pag sa pandan ka, sa manumpake, nung katanim ka ng mga pahay, itong mga ulam niya. Masarap din sa sisyo.
Daing, halin ka sa Palawan. Sili. Songkong ko yun. May bisita tayo insik ka. Ako dyan. Ang mati, kailangan magsabi. Hindi kami nagbi-video ah. Sabang. Ito mga amigo. Ito na yung Madita. Luto ni Kumadre Chef. Madita. Ito makambat ng buwan. So, ah. Mga baboy namin na karne galing sa pandan. Tibang lasa. Basta antique galing. Bahal ang baboy dito sa Manila. Kaya yung mga taga Manila bumibili na ngayon dun sa Bisaya, Mindanao. Namiton! Kasi mahal. Mahal ang baboy dito. Iba pa ang lasa pag galing antique. Yung mga pagkain ng mga ano. Lagi nga ah. Mukbang tayo mga amigo. Mga amigo ko sa Amerika. Idlaw kang operin. Kung mo yan makita nyo. Ang mga sura naman. Ito ang daing. Paborit number ko ang daing. Ayan o. Tingnan mo yung daing ng galing sa Palawan. Ayan. Pero kaya ko rin gawin dito. Babad ko lang sa asin yan. Kinabukasan hugasan ko lang. Hugasan ko lang sa tubig na labnaw. Maalat na yan.